Parang ay nag-ano ng kuligliga, ng pogpog. Yan na. Malalaman na. Hi guys, so it's me Ansing TV and welcome to my YouTube channel. So ayan, mag-unbox tayo ngayon ng ating in-order na naman sa Shopee. Ayan, natamaan na talaga ako ng arthritis. Grabe. Ayan guys, so bago ko buksan, huwag kalimutang i-hit yung subscribe button ito at kalimbangin yung bell para updated ka sa mga bago kong videos. Ayan, so let's go! Yan guys, buksan na natin. Ito ay galing pa sa ibang bansa. Upgrade na naman ng ating bike. So, try natin para maging tunog yayamanin tayo. Ayan. So, ito yung makikita nyo guys kapag binili nyo sa Lazada o kaya sa Shopee. Ayan. Ito yung makikita nyo. Ayan. Hub. Yan, yayamanin hub tayo guys. Alright. Yan, pakita natin Ayan, so ito siya guys. Yung pangalan niya is GUB bearing hub. Ayan. So ano yung mga laman niya sa loob? So yung front hub, tsaka yung rear hub. Ayan, so patunogin natin mamaya Uy! Parang mahina Narinig nyo guys? Yan. Ano pa ba yung kasama? Ano natin? So may kasama siyang eto. Ano ba to? So malalaman na lang natin pag pinalagay natin sa mekaniko. Ayan. So magkabilaan na GUB. Ayan, may tatak din siyang GUB. Ayan. So, ito yung mga makukuha nyo kapag bumuli kayo ng ganito. At saka may free akong pailaw guys. Ayan o. Pag na-press siya, iilaw siya no. Parang brake light. Free lang niya to guys Free niya to. Ayan o. Alright. So, tara, pakabit na natin guys. So, mamaya na natin sound check. So far so good. So 32 holes ito guys. Papatingin natin mamaya kung okay siya. Ayan, balik muna natin mamaya na. A few moments later. Ayan, so dito tayo sa Joy Bike Shop. Dito tayo nagpapagawa. Ayan, dito yung mga bike nila. Gusto nyo pumunta dito lang sa Burot, Tarlac City. Dito yung mga parts and accessories, mga bikes, drinks, mga budget bikes. Ayan, dito rin yung mekaniko nila. Bike mekaniko.
Kaya kung bibisita kayo dito sa Joy Bike Shop, ayan, dito lang sa tabi ng Banawe, tabi niya. And then sa opposite naman, malapit sa school ng Burot Integrated School. Ayan, so tignan natin yung mga tindang bike. Ayan, Java, 25,000. Viper. Ayan. Mga road bike nila, dito din yung GLX. Mountain bike, Jackal. Lynx, Tyler, Lynx, Joy X. Ayan. Ito naman yung mga Carbon Lodi. Ayan. Magkano na ito si sir? 30? 36? Ayan. Ganda oh. Etong isa sir? 60. Kakaiba yung shifter niya. Ay yung ano niya oh. Mechanics ng ano niya. So, Tosik. 12. Specialized. So, ito lang. Pasyal kayo dito guys sa Joy Bike Shop. Located at MacArthur Highway, Burot, Tarlac City. Yung mga tinitinda nila dito, may mga cogs, may mga shifter, RD. May mga RD kayo sila dito, no? Yes, sir. RD, FD, yan. Mga accessories, bike accessories, yan. Then may apparel din sila. May frame. Ayan, so balikan na natin yung bike natin, okay? Share vlog mo ha, magbuha kami, mag-subscribe kami yan. Parang si Angelo Biker Dude yun ah. Good day mga idol, yan. Shout out kay Sir Biker Dude. Yan guys, sabay ko na rin pinalinis yung cogs. Ayan. Kulay silver na ulit. Malinis na oh. Ito lang guys sa bike, Joy Bike Shop. Ito lang kayo pagawa. Ayan. Okay naman. Balo kasi pumunta kay GGG, ganun din ganun din yung gagawin. Ayan guys, so nailagay na yung cogs na lang ilalagay mamaya. Anong brand nito kuya? Parang wala, no brand no? Kenda siya. Kenda pala siya. Ay, magkano yun? Yan, hindi ko napapalitan guys, yung ano niya pala, interior niya. Exterior pa to, interior. Interior, Kenda siya talaga. Ayan, kaya maganda. Maganda pala yung nakalagay dito eh. Hindi siya tinipid. Okay, update ko na lang yung mamaya paglalagay ng cogs. Yun yung tinatawag na cassette type, no? Oo, sir. Kasi hindi na siya di Roscas. Saktong-sakto pala siya, no? Alright. Ayan, bubuksan na yung skewer. Mamaya na natin sound check. Ayan guys, sinali ko na rin pati kadena para bagong bago ulit. A few moments later. Ayan guys, so kakauwi ko lang na nalobat na ako.
Ayan, so testing natin. Sound check. Yan. Para kayo nag-ano ng kuliglig, ng pogpog. Yan na. Malalaman na. Lodi. Ayan mga kamona, yan yung actual na tunog niya. Naririnig nyo. Ayan yung GUB. At yung zoom na bagong upgrade. Ayan. Ayan guys. Ayan, actual na tunog guys. Ang sarap sa tenga. Medyo pino siya na masarap sa tenga talaga. Ayan, so dito na natatapos ang ating vlog. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. It's me, Ansing TV. Peace out. Hindi mo, mas maraming mo na. Ayan guys, so check natin, sound check natin yung nakuha natin yung Yamanin Hub. Sa kung ano naman yung first impression niya sa Zoom X-Tech natin na preno. Anong first impression mo, Lodi? Anong masasabi mo? Kaya ba niya? Sige nga, magpalusong ka tapos mag-brake ka, tignan natin. Tignan natin kung kaya niya. Ayan po yung ingay. Slide guys, slide. Yun, kuwang-kuwa. Yun. So nagpalit muna kami ng kasama kong pro. Ayan, Lodi. So yan yung actual na tunog, Lodi.